mo, better. So dirita sa real numbers, no? Let's start. So ang ato diri, real numbers, addition and subtraction, multiplication, division, real line, sets and intervals, and absolute value and distance ang atong i-topic for today. So kung maka-remember mo, o basi wala naka-remember ha, natural numbers is accounting number mampud nga nag-start sa 1. 1, 2, 3, 4, and so on. Up to 1 million na positive infinity. As long as nag-start siya 1, hindi siya nag-start ng 0. Okay? Natural numbers, nag-start sa 1. Accounting number. Ang integer, nag-start siya sa 0, positive infinity, and negative infinity. Okay? Hindi siya pwede decimal, hindi siya pwede fraction. Ha? Ang integers is a natural number gihapon kay sakop man niya 1, 2, 3, 4 kasama 0 and then ang mga negative sign. Negative 1, negative 2, negative 3 and so on. Okay? So inana ang iyang definition sa integers. Pag abot sa rational number kay naatay numerator and denominator nga ginatawag nato. Okay? So ang ibig sabihin ng M, numerator, denominator. Okay? So ang R is a rational number. So ang mga rational number kay ang mga decimals, fractions, bahalag mapa-negative, mapa-positive pa na siya nga value, rational number gyapon na siya. That make sure nga ang N nato hindi siya pwede 0. 'Di ba? Wala man na gitudlo sa ato what if 2 over 0? Wala man na, 'di ba? Undefined man na. Wala tayo na ni or math error if you have a calculator. So inana ang pasabot sa rational number. Mga rational number kay mga ratios na sila. Or you can divide that into decimal or you can convert that into fraction. Inana ang rational number. So basi matingala mo paspas ko ha kay recap lang jud ni sila. Okay? So irrational number naman, okay, ang irrational number cannot be expressed into integers or it cannot be expressed into fractions. So for example, square root of 2. So yung mga radical signs, example, pi. Di ba ang pi is 3.1416. Kung maka-remember pa mo ani, no? Pwede ba din mo siya ma-convert into fraction? Kung maglisod mo, convert into fraction, rational number na. Ang square root of 2, di ba? 1.4 something. Pero dili na siya mabalik into fraction. Okay? So, mo na siyang ginatawag na mga irrational number. Mga fractions nga dili mabalik into radicals sign, di ba? So, may square root of 3 kung imo siyang i-decimal. Nga, decimal himong square root of 3, dili na siya mabalik. Okay? So, inana ang iyang definition sa irrational number. Okay? Difficult siya nga himuon siyang fraction. So, kung mapansin ninyo, natay diagram diri, ang rational number, sakop niya ang integers and natural number. Pero ang irrational, saka irrational, dili sila magka, naay intersection ha. Magkaiba ang rational at saka irrational number. Okay? Ang irrational, kanira ang mga niya, ang mga examples lang niya. Okay? Ang rational number, ang mga sakop niya is kaning mga examples, integers and natural numbers. Okay? And kaning makita ninyo nga naka-rectangle, kani siya, kanang as a whole, ginatawag siya real number system. So mo na dayon tong topic nato karon. No? It's all about real number system. Sakop niya tanan. Siya ang hari, di ba? Sakop niya ang rational at saka irrational numbers. Ayan, so hopefully nakakuha ni siya kay dagan kay klase-klase nga numbers sa ato ang topic karon, no? So next naman pod, we have also every real number has a decimal representation. Kay ang irrational dili jud na siya ma-convert in anything. Ang rational pwede siya ma-convert from decimal fraction to decimal.
Okay? Kay kung makita nato dire example, 1/2, di ba? Kung i-divide din mo siya 0.5. Yang 0.5 pwede po siya mabalik into fraction, 1/2, di ba? Another example, 157/495. Kung mapansin ninyo, kung mo siyang i-divide, mahimong inani ang iyang decimal. Then, kung mapansin ninyo, na ay repeating. 1717 prementis sa iyang decimal. So, para ma-shortcut nato, kay naman siya ginatawag na repeating and terminating decimal. So, para dili magbalik-balik, atong ibutang og bar sa taas. Ibig sabihin, naga-repeat ang numbers. Another example, 2/3. 0.666 or 1/3. Ani para klaro, di ba? Ang 1/3, 0.333. And so on. So magbutang lang kag bar sa taas. Kay repeating manggod ang number sa iyang decimal. Okay? Kaysa naman sa square root of 2, o muning value sa square root of 2, 1.4213, di ba? Taas kayo. And then ang pi is 3.14, 15, 9, 2, 6. Di ba? Permente na lang siya gainani. Di ba? So, diri, dili na siya mabalik into fraction or dili po siya ma-convert into radical sign direct source square root of 2. Hindi na. Okay? Mo nang ginatawag siya og irrational number. Kaya dili mo siya mabalik sa original niya. Okay? So, we have here properties of real numbers. So, there is a properties of real numbers. We have here first the commutative property. Okay? So, sa commutative property, A plus B is equal to B plus A. Where A and B is our, ano na siya ha? Real number. Kasi matingala ba? O saan ang A at saka B? Mas matingala. Real number na sila ha? Any number lang na pwede. Okay? So meaning, kung i-add daw nato silang duha, the same gyapon na siya kung ibaliktad lang nimo. No? It doesn't matter ang order nila. Next na nato is ang commutative property na multiplication. A times B is equal to B times A. So the same na gyapon na 3 times 5, 5 times 3. So you can multiply two numbers, it doesn't matter ang order niya. Okay? Next is ang associative property. Ang gibuhat lang niya diri, gibalhin lang niya yung parenthesis. No? Kung mapansin niyo, A plus B ang parenthesis, di ba? Pag abot diri, ang B plus C na pod ang na parenthesis. So it doesn't change the ano pod nahitabo once nga i-transfer nimo ang parenthesis. Kani 2 plus 4. Then diregi parenthesis nimo 4 plus 7. So it doesn't change. Mura gyapon, di ba? Kung i-add, mura gyapon nag-add lang ka duha. And then next, para naman sa multiplication nato, the same gyapon. A times B. Dayon diri na pod gi-multiply nimo B times C. It's just the same. Di ba? It doesn't matter sino yung unahin mo multiply. Mura gyapon kay equal man gyapon sila. Pag abot sa distributive property, imong gi-distribute ang A, no? So nahimo siyang A, B plus AC. Okay? Pareha ni A 2 times 3 dayon 2 times 5. Okay? So inana ang distributive property. So next naman po nato example, ayan, with the variable na ta kay algebra, mahulog na algebra man po ta diri. So 2 times x, that is 2x. Makita ba? 2 times 3, that is 6. So your answer is 2x plus 6. Okay. Next naman po is, how about pag duha ka buok factors nato, no? A plus B, then x plus y. Pwede ka mo gamit og FOIL method, pwede po ka mo gamit og distributive property, or pwede po ka mo gamit og manual katong gitudlo sa ato sa algebra. Pwede ra inani. First term, di ba, a times x, ax,
Dayon kani x times b, xb or bx na lang. Dayon diri na po, di ba, i-multiply nato a times y. Mahimo siyang ay. Di ba? Then kanina po nga last, mahimo siyang by plus by. O di ba parehara po? Di ba parehara? So pwede na there are so many ways to solve naman. Pwede full method, pwede distributive property, or pwede po manual, as long as we have the answer naman. Okay? So next naman po nato is addition and subtraction. So ang number 0 is a special for addition. Ginatawag siya additive identity. Okay? So ibig sabihin a plus 0, any number nga i-add din mo siya sa 0, mahimo siyang a pa rin. 'Di ba? 1 plus 0, 2 plus 0, any number i-add din mo sa 0, ang original number pa rin. That's what you call the additive identity. Every real number has a negative. Negative a. So any original number, i-minus nimo sa iyang original number 0. Diba? 1 minus 1, 2 minus 2. Basta original number, i-minus sa original number always 0. So ginatawag siya negative sign. Sa subtraction naman, mura gyapon, di ba? Kung naatay i-subtract na number, no? Pwede gyapon nimo siya mahimong plus, ihiwalay, di ba? Natudlo man siya sa atong algebra, no? A minus B, pwede nimo ihiwalay sa iyang negative B. Mao nang pagbasa nako diri, A plus negative B. Kani A minus B. No? Pwede gyapon na siya. Okay? So hopefully ma-understand nato, mga valid na siya ng mga pag-solve nato para pag-abot sa mga next topic na kabalo na ta mo solve. No, mga basic pa ni sila ha. So we have here example, ang property sa mga negative, any number multiply ni mo negative 1, always negative. 'Di ba? Bahalag 1 million pa na, 'di ba? I-multiply ni mo negative 1, magdi-negative yung original number niya. Pag mag-multiply kag double negative, magiging positive. 'Di ba? Negative A times B, pwede po di mo i-negative si B. Mura gyapon, negative AB na sila. Again, ang A at saka B, any real number na ha, any numbers, no, mo ni example niya. And kung i-multiply nimo ang duha ka buok, mahimong positive. 'Di ba? Kay positive, negative times negative, positive. Okay? Pero what if pag tulo ka buok negative, o di magiging negative yung result, 'di ba? Basta gali add number ang ato ang negative, katuluman ka buok negative. So the result is negative AB. Okay? So next naman po nato, i-distribute nato ang negative, pwede gyapon negative A minus B. Okay? Para dire pag natay negative sa sulod sa parenthesis, B minus A, or pwede po na siya masulat negative A plus B. Pwede inani. Parehara na. Okay? Parehara na sila. So muna siya mga properties of negatives. So proceed ta. Okay, kani example. So kung mapansin nato, i-distribute nato ang negative diri. So mo na negative x minus 2. Diri pod i-distribute nato ang negative x, negative y, positive z. Ina na siya. Basic pa ni siya ha. Okay, para makapamilyar ta. So next naman pod para sa fractions. Sa fractions man pod, natay ginatawag na multiplicative identity. Any number that you multiply sa 1, it's just the original number. Special number ang 1 sa multiplication. Okay, take note ha, multiplicative identity ang tawag. Next naman po is ang inverse. Kung naatay real number, any real number or any number na ha, kuhaon nimo ang inverse, mahimo siyang fraction. Then i-multiply nimo siya sa original niya, mahimong 1. 'Di ba? A, i-multiply nimo sa iya ang inverse.
So mahimo siyang 1 over A, 1 ang answer. So that is the division na dayon. Kay pag abot sa division, A divided by B is just A times 1 over B. Or pwede po na siya A over B. Okay, pwede gyapon na. So pag abot sa division, ana dayon tay numerator and denominator. Ang denominator ginatawag po na siya og divisor. So we have here the following property. Pag mag-multiply tag duha ka fraction, AC over BD, pag i-divide nato ang nasa kani nga ginatawag nato nasa right side sa fraction niya ma-reciprocal. Mahimo siyang D over C. Basta division na siya ha. Matawag ni siya reciprocal. Pag abot naman diri, mag-add lang ka sa numerator if they have the same denominator. Dili pa na siya, wala ka nag-LCD diri ha. Wala pa LCD. Sa number 4 ang LCD. Okay? Kay different man ang gud ang denominators. Pag the same denominator, i-add lang numerator. Pag different, mag-LCD ka. Okay? Find the common denominator. Para naman sa number 5, pwede ka mag-cancellation if they have the same factors. Mo na ang iyang pasabot. Common factors. Dayon kani, pwede ka mag-cross multiply. So yan, basic pa ni siya ha. Pwede ka mag-cross multiply AD is equal to BC since they are equal fractions. So example, ayan, using the LCD. Nabito tay calculator, no? Yahay na kay tatanan. Na naman tay calculator, din na po'y laptop, cellphone, gadget. We can use calculator naman. So if you're going to use the LCD, so may answer ani. Kay pangitaon man nato ang least common denominator ana. So pwede po inani. 5 over 36 plus 7 over 120. Okay? So ang nahitabo ang LCD ana 360. So 360 divided by 36 10 times 550. Dayon 360 divided by 123. 3 times 7, 21. So, the same na sila denominator, pwede na nimo i-add ang numerator. So, 71 over 360. So, anyway, we can use naman the calculator. Next naman is the real number line or real line. So, kani siya, ginatawag ni siya og one dimension. Okay? Di ba kung makadungog mo 2 dimension ka ng x and y axis. Pag 3 dimension, x, y, and z axis. So pag mabot mo higher calculus na. So diri, real number line, 1 dimension lang. Meaning, kung maka-remember pa mo sa real number line, di ba? Kani ang 0, diri ang 1, diri ang 2, diri ang negative 1 nasa left side. Right side ang positive. Okay? So, mo na siya ang ginatawag na coordinate line or real number line. So, makita nato dire ang specific ng asa sila ma-locate. So, kung makita nato na dire ang mga fractions, decimals, naapod tay mga irrational numbers, no? Dira siya ma-locate. And also, ang inequality pod, no? We say that A is less than B, or we can write A less than B if B minus A is a positive number, or makaingon pud ka B is greater than A, B is greater than A kani nga symbol, the symbol A less than or equal to B. So kung makita nato diri, ma-compare nato kinsa may mas dako, kinsa may mas gamay. So example 7. Dayon kinsa may mas dako 7.4, di ba? So makaingon ka 7 less than 7.4. Pag magdugang kag isa ka decimal point pa jud 7.5, mas dako ang 7.5 kaysa sa 7.4. Okay? So naa diri, man-locate sila diri sa real number line. So make sure practice mo ha asa man-locate ang ang real number line. And another, square root of 2, it's just 1.4. 'Di ba? Less than siya sa 2. Mas dako pa ang 2 kaysa sa square root of 2.
Okay? So mora siya ang mga examples man po to determine ang ang inequalities man po kisay mas dako, kisay mas gamay. Okay? Next naman po is sets and intervals. Okay? So a set is a collection of objects. So it can be a numbers, can be a words, as long as a collection siya. And then kada objects mga god ginatawag siya elements of a set. So a set is a notation, A is element of S. Ay lang mo ka-confuse ani ha. Balik ko, A is element of S. Ang S is a set. Ang set mong good, it should be a capital letter. Any English alphabet na. Dahil ang A, mo na siya ang elements. Okay? Nga naa sa sulod sa S. Okay, element man siya. Ang elements, mga small letters na sila ha. So kung makabantay mo, mga small letter, element na siya. Ang S, set. Okay? So makaingon ta, S, in original, inani. S is a element o, ayan, natay A. Then pair of braces na siya, separated by comma, pagdaghan na sila. Okay? Kani, B is not element of S. Ang symbol na to nga not element is kani. Butangalan ni mo siya slash. Meaning, walay, ikaw ng element nga B, wala siya sa S, nga set. Okay? Next is example. Set of integers, Z. Usa man ang mga set of integers, ana. Diba, katong na-mention ako, katong, butangan na to dot. Okay, para masabtan na to nga continuous siya. So, negative 2, 1, negative 1, 0, 1, 2, then butangan na to dot. Or ginatawag din siyang ellipsis. Ayan. Inana siya. Okay, so mapansin na to nga negative 3 is an element of Z. Yes, na ay negative 3 sa Z. Dili pwede inani ha, kay basi makakita kung inani ha, marong jud mo baliktad. Wala tayo inani ha, baliktad. Kailangan ang negative 3 element sa Z. Dili pwede magkabaliktad. But wala tay pi sa integer. Kay irrational man gud ang pi. Okay? So para mas masabtan nato, ang kani siya ginatawag ni siya Brewster method. Meaning we are listing all the elements within the braces. So example, set A, ang set ha, mga capital letters na sila. And then, kung magamit kag variable, small letters sa mga elements. Pag letters, lang yun. Pag numbers, inani. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Muna siyang example. Para naman sa set builder notation, we are using phrases, descriptive phrases, no? Basin maglisod mo ani ha, kay magawas ra ba jud ni sa quiz exam nato or sa assignment. Ang set builder notation, we are using a variable manggod or dummy variable. So kung makita ninyo dire, ikaw na yung magbuot kung sa imong gusto nga variable as long as small letter. Okay? Kaning x, meaning mga variables nato such that kaning slash nato dire, ang pagbasa na such that x such that x is an integer. And 0 less than x less than 7. So, ibig sabihin yan, ito lang yung ibig sabihin yan. Parehara sila. Mga integers ba ni sila? Diba? X is an integer. Mag-represent na din sila as x. No? But, ang gibuhat lang ni mo, descriptive phrase lang ni mo. Na sentence na siya. And 0, diba? 0 to 7 ba? Di 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kung na yung boundary. Okay? So, next nato. So, puli nakuha ni siya kay ano ra ba ni sila? Mga definition lang sa sets and intervals. Next nato is union. Naka-remember ba mo sa union at saka sa intersection? Kasi matingala mo ba, paspas na kay ko. So, more on review lang ni siya ha. Kay wala pa ta sa tinuod nga calculus pa ha. Pre-calculus ra ba ni? Review pa ni sila. Para lang sa inyo Okay? Ang union, meaning you collect all the elements nga nasa set A at saka T. Okay? Or you can use this word or. Okay? Ang ginagamit na or, kani nga symbol, union.
Ang intersection naman using and or S intersection T. Meaning, kukunin mo lang yung the same elements na naa sa set A at saka set T. Okay? And then, kung wala, we are using null set. Empty set ang tawag pag wala. So, for example, natay set S and set T, set B. So, mo na siya ang example. Ang pangitaon nato union sa S at saka T. So, meaning, kung S lang at saka T, ito lang yung titignan mo. Kukunin mo lang lahat ng mga numbers, dapat hindi magbalik-balik. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, from 1 to 7. Yun na ang union. Pag intersection naman, yung magkaparehas. Ano ba yung magkaparehas ng S at saka T? Diba? 4 at saka 5. So, you just have to write S intersection T, 4 at saka 5. Since they have common elements. How about S at saka V, intersection nila? Meron bang magkaparehang elements sa kanila? Di ba wala? So that's why you have to write empty set. Huwag isulat ng ganito. Baka may makakita ko ng ganito, wrong jud ka, wala kay points sa ako. So kailangan empty set lang, walang braces. So hopefully klaro ni ha, tagantang tips. Empty set ra na siya ang tawag. Meaning walay elements. So next naman, intervals. So sa intervals naman good sa iya ang real number lines, di na dayon magamit sa calculus or usahay sa next topic nato. No? More on geometry man pod later sa mga next topic pa nato ni. So kailangan kabulo mo sa basic nato nga intervals. Natay ginatawag nga open interval from A to B, gagamit ta og parenthesis. That's what you call open interval. Meaning, walay labot si A at saka si B. So for example, in the real number line, 0, open nato ni 1, ay negative 1, dayon 2. 1 na lang, 1. Pag open interval, negative 1, 1, meaning, naara na siya, ang boundary raan na is naara sa negative 0.9 hantod 0.9. Mo na iyang interval diri. Walay labot si negative 1 ug 1 kay open interval man na. Pag abot sa close interval, kasama na yung endpoints. Included na. Okay? Denoted by AB. So kung mapansin niyo, solid yung dot niya. Kani hollow ang dot or buslot ang dot kasi hindi kasama yung endpoints. Nakuha ba siya? You can type sa chat box ha kung may question. Basin paswas rapod ko. No? So, para naman sa set builder notation, this is the set builder notation ha. Okay. So, naatay dummy variable. Okay? And you make a boundary. A less than X less than B. So, meaning yung mga value ng X lang niya, yung itong color red. Ito lang yung value ng X. I-represent lang natin ng isang variable na lang. Muna yung pasabot. Para naman sa close interval, less than or equal ang ginagamit. Pwede po greater than or equal para sa close interval na siya ha. Meaning kasama yung A at saka B. So para mas masabtan nato na atay copy sa table. Kanang mga table nga makita ninyo class isulat sa notebook ha kay para guided mo pag abot sa mga higher topic. Kay importante jud ni. Gawas po din sa inyong quiz and assignment ha. And sa pre-calculus nato nga higher topic, gamit kay na siya. So better you write this in your notebook. Even though nga online class ta, mag-meet ng gyapon ta personal. Online class pa man ta. So, yun nga, na-mention na ako, pag ang isa close, ang isa open, meaning ang isa hollow, ang isa solid, ang point. The same gyapon pag ang isa nasa left, ang isa nasa right, natong interval. Naabot tayo infinity, meaning
padulong siya sa infinity sa right, meaning positive infinity. Okay? Wala kang makitang infinity na nasa left side na positive infinity. Bawal yan. Walang ganyan. Ha? Ang positive infinity always nasa right side of the interval. Ang negative infinity always nasa left side of the interval. Walang nasa right side ha. Basi makakita inani, wrong jud mo. Walang ganyan. Okay? And remember, take note that the positive infinity always open interval. Kabantay mo? Always open interval. Wala akong makakitang ganyan ha. Basi makasulat mo ganyan. Close interval. May ganyan. May gumawa ng ganyan. Naku, wala kayong score sa akin. Okay? Kailangan kabalo sa mga every detailed ani. Daganta mong tip. Ani ha? Kay basin ba makakitong ina na wrong jud na. Kay nga naman, of course, open interval man jud ang mga infinity. Okay? So, anyway, we have an example. So, example na to for the interval, close interval, -1, 2. How to write that? Sa mga uban books or sa uban libro, inani ang pagsulat. Para klaro ha, -1, diba 0, 1, 2. Diba inana man ang real number line? Pag close ni siya, meaning naka-bracket, muana lang kag bracket. Dayon ang 2 open. Inanang sa uban books. Dayon butangan ni mo shaded diri. Meaning kana ang yang area. Ay mo ni siya ang portion nga sakop niya. Okay? So meaning ang sakop lang niya is -1, 0 at saka 1. Why labot ang 2? Kasi open interval lang siya. Okay? So next is ang bahalag decimal 1.5 to 4. Ang sakop niya 1.5 2, 3, 4. Mao na yang sakop. Okay? So inato ra ang pagsabot sa interval. Okay? Next naman is finding unions and intersection of intervals. So kani mo ni siya ang challenge mampod para sa intersection and intervals mampod. Okay. Naatay inani 1, 3 intersection sa 2, 4. No? So kung mag-drawing ka, asa man ang 1, 3, 1, idrita 1, 2, 3. Up to 7 pa jud. O di ba 4, 5, 6, 7. Ayan. So samtala lang akong drawing ha, makasulat mong good ko sa Zoom, sa Google Classroom kay murag dili kay ko makasulat. Ga-adjust pa ko. So anyway, unsa man ning 1, 3? Open interval 1, 3 kani. Nagets ba? Open interval 1, 3. Close interval 2 hangtod 7. So unsa man ang part nga nag-intersect kani? 'Di ba? Nag-intersect ang 2 at saka 3. So the answer is close interval 2, open interval 3. That's your answer. According sa graph nga akong gibuhat. Pwede pud ka mag-set builder notation, pwede pud ka direct answer. As long as na kay graph nga ipakita para direct answer siya ha. Okay, so next. How about union? Pag union, edi 1 to 7. Kung ma-imagine mo, 1 to 7 na siya. Pero ang nasa tumoy sa 1 kay open interval. So open interval, close interval 7. So para mas masabtan na i-graph day dire. So, muna day ni nag-drawing pa ko. So inana siya. Ang akong gibuhat nga style open interval nag-ana lang ko. Para klaro ha. Then pag solid bracket akong ginagamit. Kay mo ra man gyapon no. Ginasulat man na yan dire. Nakuha siya, na question ba? Okay. So next naman pud nato is the absolute value and distance. So para sa absolute value and distance of pud, absolute value of A denoted by
this notation, no, absolute value of A is the distance from A to 0 on the real number line. Hindi siya pwede mag-negative. Okay? So, diri, sa definition nato, bahalag positive and negative pa yung absolute value. Always positive jud na siya. 'Di ba? So, ang absolute value is either positive or negative na siya. Okay? So, diri, ang absolute value nato sa 3, 3 pa rin. Absolute value of negative 3, 3 pa rin. Kasi positive ang magiging result niya. Bahalag 0, positive pa rin. How about this one? 3 minus pi. So, ang may tabuan na is na ay negative sa gawas. So, mahin mo siyang pi minus 3. Or ma-change man good ang sign ani. Kani mahimong negative, kaning negative pi, mahimong positive. So, mao na siya ang bantayan nato pag naatay mga addition and subtraction sa loob ng absolute value. Okay? So, anyway, we have properties nato para sa absolute value. So, pag mag-absolute value ta sa A greater than 0, always jud na siya positive. Okay? Pag na-negative sa loob ng absolute value, pwede po siya mag-negative. It's just equal. Pwede man na siya. Positive 5 is just equal to na negative 5. Di ba kay absolute value of negative 5 kay 5 baya. Then positive 5 man po ng absolute value sa 5. Di ba? So they are equal also. Pag multiplication naman, pwede gihapon. It's just equal. Bahalag na ay negative sign, negative 2, absolute value ana kay negative 2, absolute value is negative. Mura gihapon. Kaya ang absolute value of negative 2 kay 2. Dayang isa 5. 2 times 5 is 10. Diba? Mura gihapon, 10 man gihapon diri. The same gihapon sa fraction. Pag mag-absolute value ta, bahalag may negative sign pa yan, the same gihapon sila answer man pod. No? So next naman po is the distance between points on the real line. So if A, B are real numbers, then the distance between A and B on the real line is this one. Again ha, distance ni siya, ayaw ka confuse sa A, B, is just B minus A. So again, naapod na siya sa properties of negatives na explain na property number 6, B minus A is equal to A minus B. The same gyapon na siya. So example, distance between negative 8 and 2. So imong butang, awata lang ni negative 8 minus 2. Kaya mamani ang ato ang distance niya. Nara, o makita naman dire. Negative 8 hantod 2 is 10. Tama? Okay, 8 minus, negative 8 minus 2, negative 10 din. Absolute value niya is 10. Meaning, ang number of units manggod, distance manggod sa negative 8 hantod 2 is 10. So, imong i-count ang yang per unit. So, makita siya sa figure pod nato. Okay, so anyway, we're done naman pod. So, if you have some question and also, dili na pod kumukuha sa inyong assignment quiz and seat work ninyo. So, please be updated lang kay ako pang gi-process pa man pod ni siya.